Po. Ayan, meron po tayo ngayong Korean Spicy Baby Octopus at Meron tayong baked scallops. and omelette. Hindi tayo magsimula. Pray muna, ha? Ma'am, maraming salamat po sa pagkain pinagalob niyo pong araw na ito at maraming salamat po sa pong araw na kaligtasan. At nawa po lagi niyo po kami bibigyan ng pagkain sa araw-araw. Ganyan po ang mga viewers po namin. At pag-ingatan po kami sa araw-araw. Maraming salamat po. Makita po sa matalangin sa inyo po itong mamak. Sa oras ito na tapaligtas. Amen. So yun. So let's fight! Bye! Muna subo. Ang cute. Ay. Sige. Kain po. Wow. Kwento ng shell niya, oh. Gandang shell, oh. Pwede pakasalan ba? Kain po tayo. Oh, Kapo. Lasang-lasa yung butter at yung scallop. Yun ako. Butter at yung garlic na. Hop. Naman natin to. Ito po, nilinis nila mabuting mabuti. Anghang. Kaya mo yung anghang? Medyo may anghang. Ano ba pinakano nyo rito? Yung Korean, chili paste. Ha? Oh, nga. Take ko na po tong opportunity para i-promote po ang aming business dyan sa Quezon, Lucena, Angal Pigmentation, Lucena branch. At meron po kaming tattoo services po, mga pampaganda, pampakilay, bibig glow lip, at top eyelid. Meron din po kaming scalp, di ba po? Pag gusto nyo po yung parang pagising nyo, naka-makeup na po kayo, doon na po kayo mag-avail ng aming service. At meron po kaming promo na buy one take one po this month po. For only $2.99. Ah, hila yun. Buy one, take Opo, one. hilay. So maganda ho yan. Parang ano, yung 3D ho kasi siya. Yung iba pa, 60. Parang ano ho, pag sa hila, yung parang tunay na buhok ang nakalagay. 60? Naku po. Tapos 2 session na po siya. Yung pangalawang session, wala pang bayad yun. Sarap. Tapos yung Gab Pigmentation Lucena branch ay meron din pong page. Yun nga, Gab Pigmentation Lucena branch po. Pwede po kayo doon magpabook. Kung kayo po yung taga Quezon, Lucena, malapit lang doon. Kasi tabi ho siya ng Sacred Heart College. Tapos tapat po siya ng Hotel. So yun po, kung malapit-lapit po kayo doon, pabook po kayo sa Gab Pigmentation na Lucena branch page. At may mga sumasagot naman po doon. Para po sa ano po, mga inquiry, yung ano. Na gusto nyo malaman. Salamat po. Sarap. Ano? Thank you. Pwedeng isang subo na isang subo ho ito nga eh. Kaya niyo ang Kaya Sila kaya nila ako, hindi ko masyado kaya. Oh, kinuha niya yung pin.
Sarap. Dati yung sa wet market ng Imus, marami ko nakikitang ganitong scallop. Yung ganyan pa talaga maganda. Ngayon na wala na eh. Hindi pa makakuha. Nakakuha ko kami dito sa ano pa eh. Sa exclusive ano. Tapos hindi ko ganun kalalaki eh. Nilangoy pa po namin yan. Sarap. Ito yung mga octopus, so marami ho niya sa palengke ng Imus. May mga malalaki ho, may mga maliliit. Depende ho sa dating. Naubos na namin. Sa pala siya bake ko, tapos garlic butter lang to, no? Tapos ano, yung cheese. Papa. Masarap to kung mozzarella cheese sana. Sarap oh. Sarap kasi talaga ng ano, ng scallop, lalo na yung mas malalaki. Alam niyo yung loob ng ano, yung sa, yung bilog kasi nailang rin na kinukuha eh. Yung parang, Ang laki-laki na, Pearl? pero yun lang pinaka hawakan niya, parang gano'n. oh, sa ano yun, para sa tahong, di ba? Yung, di ba may putihong isang maliit na parang kinakapitan niya na maliit doon. Yan, parang gano'n, isang malaki siyang gano'n na. Parang masarap to. Oh. Ang sarap talaga. May anghang. Yung ano ng ating octopus, tapos yung garlic. Yung ano, pinasama. Sarap. Tapos may anghang pang konti. May oyster din ba yan? Oyster? Wala. May kasama ka? Wala? Sarap ha? Wala pang oyster yan. Masarap na. Finish yung atin. Ito pa oh. Sarap. Sarap din po ng omelette. Hindi, okay lang po. Na-share ko lang. Okay ba niyo? Masarap. Thank you. Sila po kasi nagluto yung dalawa. Kabi po ni Risa nagtulog po ngayon. Sarap. Ito pa. Ito may, ano ba tawag dito? Pink ano? Kulay pink eh. Ito Ito puti. pink. Baka pag kinain mo ito eh, maging serena ka rin. Oh. Ito yellow, honey, colorblind. Colorblind po ako eh. Ano yung yellow? Ito. Light pink. Ito pink. Ano? La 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 la. Di ba? Uy. Dito yung logo ng ano, shell. Kulay yellow. Sarap dito mo ito. Isang kagat to. Kasi linis na linis po siya. Kaya wala na po alalahanin. Yung ngipin, yung mata, yung Tigas niya. yung loob. Yan. Habang kumakain po, simulan ko na po ang shoutout. Ha? Yan. Shoutout po, Rafael Sean Ko, Axel Musa, Claire and Ren Sariego ng Tansa, Cavite. Hello po. Noemi Cruz, kay Kuya Frederick Manikis and hello Ate po. Dina, hello po. Jessa Laksamana, Chabilita, thank you so much po. Exaira Banesio, Justin Matthew and Carlang Malupet, thank you so much po. Apa? Abby Jane Ramos, Ed Ronnie, Curl Candala, Jean Nule Esra Buwan, Po. Mary Grace Balones ng Sorsogon, Do It Yourself or DIY for Living, thank you so much po. Sige po. Kay Terdy Magat, Sheila po. Alcantararo, G. Econar and family ng Camiguin, Nicole Esmeria, Erica Estuya, shout out, Rika Marie Kalumnag, Yachi Gan Kalumnag, John Luis Marquez, Molier Fortis
Bles. Shout out sa ching-ching niya na si Kevin. Hello po. Revalwa, my loves. At kay Lola Nana Linda. Kay Tame Nor, hello po. Hello po. Kay Wences Lista, thank you so much po sa panonood lagi. King Jobs Official and Christine Cecil Ogawa. Hello. Kaya po. Gemaline Jeronimo, shout out. Bless Zelda Ladok. Rinsay. Kay Marlu Mabute. Nice. Nice. Apa. Kay Ruben. Kay Rishan. Kay Ruben, Junior Prayer. Kaya siya, kay Clyde Ibarra, hello po. Kay... Kay Ruben Jr. Ferrer ng Isabela. Yan. Hello po. Yan. Ang sarap ng kainan. Ba? Ubos. Nagtira pa. Sige, ako na yan. Mukhang napilitan pa. Parang nagabiyado pa ako doon. Hey. Sarap. O yan, napahaba na nila. Yan, napakasarap po ng mukbang po natin. Seafood, para tayong nasa under the sea, no? Yes. Ano, si Little Mermaid. Kaya pa maraming salamat to mga kawigil. At maraming salamat siyempre sa Diyos. Pagkain Thank you pinagkaloob, po. maraming salamat sa inyong dalawa. Thank you. Para dito sa pagkain na ito. Maraming salamat po mga kawigil. Hanggang sa muli po. Kaya, Bigyan na mawawala. Kung nagustuhan niyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.